wow, guys. Spell wow. Papantay pa ba ako ng mamaya o magpo-food vlog na ako ngayon? Cause I know that I'm the one that makes you smile. Not the way you say my name and how you laugh. So hey mga food trip, Big Mama here. So for today's video is magfo-food review tayo. Honest review sa The Baked Sushi by Honey. So napaka-generous nila guys kasi pinadala nila ako ng 4 variants ng kanilang baked sushi. May pinadala rin silang cream cake, chocolate cream cake at 3 variants flavor. 3 variants ng kanilang cheesecake which is meron silang blueberry, strawberry and mango cheesecake. So nakakatawa guys no, na nitong pandemic, ang tatalino talaga ng mga Pilipino, ang daming nagsulputan ng mga business. So isa na nga doon is ito nga ang baked sushi or casserole sushi. So dati kasi yung alam ko, natikman ko na sushi is yung mga naka-roll or naka-wrap sa nori. So ngayon nakakatuwa, ang galing ng mga mother dear, father dear natin dyan, yung mga nagbe-bake is nagsiserve na rin sila ngayon na naka-tray. So pang maramihan talaga, pang party talaga siya. So ayun. Marami na ako natikman na baked sushi guys. Yung iba na ipost ko na rin sa aking stories. Tapos yung isa pa nga is dinayo pa namin siya sa Bulacan. So mahilig ako sa sushi kasi yung asawa ko, actually talaga, yung mahilig sa sushi. Mahilig sa Japanese food. Marami na rin kami parang binalik-balik ang bilhan sa mga malalayo. At isa na nga doon nakakatawa is yung The Baked Sushi by Honey. So yung Baked Sushi by Honey is isa sa food na sinerve namin nung birthday ng pangalawa kong anak na si Sian. So dati meron lang silang sushi. Ngayon nag-expand na sila. Meron na rin sila ngayong chocolate dream cake. At meron na rin silang cheesecake. Nakakatawa lang guys. Pero honestly, yung gumagawa nito, yung Baked Sushi by Honey, si Honey, yung family nila, is meron talaga silang bakery. May business sila ng bakery. So, kilala nyo ba yung Cuevas? So, yun. Meron silang Cuevas store, Cuevas Bakery. So, kilala nyo ba yung Cuevas? So, ilang dekada na rin yun na nagtitinda, nag-o-offer sila ng masasarap na tinapay. Yung isa nga sa malapit sa akin is dito sa Maytap, yung yun, sa PGH malapit. And yung isa nandito sa Singalong. So, Cuevas, di ba? Ilang dekada na nag-o-offer ng masarap na mga goodies natin, ng mga tinapay, mga cakey. So, nakakatuwa na yung sa mga anak-anak ba is naisipan, i-expand yung business nila. Which is ito na nga. Good job, Mare. Ang galing-galing mo talaga. Meron na sila ngayong sushi and meron na ibang level na to. Dati, yung mga nabibiling cake natin, yung mga roll-roll cake sila. Yung mga, ang tawag ito, yung mga roll cake sa kanila. Ngayon, meron na silang cake in can. Nag-expand na sila. O, di ba? Ay! Ano ba yun? So, nag-expand na sila. Meron na rin silang cake in can. Nakakatuwa lang, guys. So, for today's video is magpo-food review ako ng sushi. So, ako muna, i-rate ko muna yung mga flavor na pinadala sa akin ni Honey. Tapos, next is yung cake in can naman, yung aking food review. Tatawagin ko yung anak ko. Titignan ko kasi, syempre, pag sa akin lang, di ba? So, i-rate ko rin siya at i-rate din siya ng mga anak ko. So, guys, tara na. Umpisa na natin, nakaka-excite. Ito, kakain na naman, kakain na. So, ito guys, tara, samahan nyo ako. Guys, tikman na natin. So, paano ba ito kinakain? So, paano ba ito kinakain, guys? Okay. So, yung kanilang big sushi is i-wrap natin siya dito sa nori. So, tara, kuha na tayo. Excited na ako. O, diba? Tignan nyo, guys. Tignan nyo yung sushi saka yung kanin. Mas marami yung, ayan, kita ba? Mas marami yung ingredients, mas marami yung toppings kesa sa ano, sa kanin. O, tignan nyo kung gaano kakapal yan. Saka tignan nyo yung caviar. Mahal ang caviar, guys. O, napaka-generous nila. Tignan mo, Yan. So, may sesame seed din pala siya, no? Na-excite ako. So yan, tama na. Parang ang laki nung nakuha ko. So ayan, kahit onti lang pala. So depende sa'yo kung matakok eh. Ako kasi matakok, kaya madami nilagay ko. Sibalik natin yung iba. So ayan, small amount lang guys. Ganyan siya. Lapit natin ulit ha. So ganyan lang. Small amount lang siya. O yan, tama-tama lang. Ganyan lang. O yan, tapos say ah. Heaven. Ito, napatahimik ako.
sarap. Speechless ako. So, kanilang baked sushi is, pag order ka nito, may kasama na talaga silang nori. Ang sarap, guys. Ang sarap talaga ng kabyon. So, meron din pala tong crab stick. Doon ang pagkaka, ano dito ni Honey, sa kanin. Hindi malabsa. Sarap. Pwede mo rin siya kainin kahit malang nori eh. Nasarap. So, tapos na ako sa Classic Kani. Ang sarap. Tumutunog-tunog pa sa bibig ko yung kabyar. Nangagot ko siya. Ang sarap. So, ano yung kabyar? Ano yun? Ang itlog ng fish yun. Ang sarap. Ang sarap. So, isa palang flavor yung natitikman ko. Natatamemi na ako, diba? So, next naman, titikman natin yung kanilang spicy cheesy tuna. So, alam ko, ito yun. Itong dilaw. Kasi ito yung maraming cheese eh. So, same lang din naman ng process. Kuha ka ng small amount. Kirarap mo sa nori. Tapos, say, kain. Nagbe-burst sa dila ako yung lasa ng tuna, guys. Sobrang nagko-complement yung lasa ng cheese, ng tuna, sa kanyang unting anghang niya. Tatin ulit din yung kanilang spicy, cheesy tuna. Ito yung kasi ito yung maraming cheesy. So, sa una pa lang, sa tamimi na ako. Ito kaya yung pangalawa. So, kitang-kita kagad kasi yung tuna. Yung cheese niya, makapal ah. Paka-generous nila. Ang kaganda, ito yung maganda sa ano eh, sa baked sushi by Honey. Hindi nila tinitipid yung ingredients, guys. So, quality talaga sila, guys. Quality. Tama nga naman, guys, di ba? Kailangan maganda talaga yung quality ng sinaserve natin ng pagkain. Para babalik-balikan tayo at magtanagal tayo sa industry. Sobrang nagko-complement yung lasa ng cheese sa kanyang ano, ng ang tawag nito, ng tuna. May unting tikna siya ng spice. Siyempre, cheesy spice. Ito ko lang nga, di ba? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung gaano ba kakapal yung ano nila. Yung toppings versus sa rice. Napakasarap. So, nakakadalawang flavor na ako, ha? Una, speechless. Pangalawa yan, speechless pa rin. O, tignan natin dito sa ano. Sa pangatlo at pang-apat. So, una kong tinikman is yung Classic Kani. Tapos, next is yung cheese, cheesy spicy tuna. So, next naman is yung California Maki. Yung kilala talaga natin. Yan, small amount ulit. So, yung ano nila, yung California Maki nila. Ooh! Tiga lang, ipo-close up lang natin, guys. Kita ba? Kita ba? Di ba to? Parang hirap naman mag ano? Puro masasarap. Isa pa nga. Ang kapal na kasi nila ng toppings nila versus rice, nakakatuwa. Ibig sabihin, sobrang generous nila. Kailasang-lasa mo talaga. Kailasang-lasa mo talaga yung flavor ng baked sushi nila. Sa iba kasi ano eh, sa iba kasi is mas, parang mas makapal yung kanin. So pagka tinikma mo bitin. So ito hindi. Kapangalawang attempt ko na to, guys. So nakakatatlo na akong flavor. So ito naman, panglas na flavor na. Tapos i-rate na natin sila. Tapos pupunta na tayo sa kanilang chocolate cream cake. At kanina pang atatlong anak kumatik man talaga yung cream cake nila. So tingin ko yung ganitong tray, pang maramihan, pwede, kung hindi naman kasing taco ko, no, so pwede to siguro ng ano, 10 tao pataas. Ano itong last na flavor natin? Ito, Kani Salmon. Tingnan nyo, guys. Ow! Last flavor na to, guys. Tingnan nyo. Kani Salmon. May mango to. May mango at may nalalasahan din akong pepino.
May black seaweeds din. Ando Kani Salmon. At may crab stick. May shred ng crab stick. Kita ba? Ayan, may shred ng crab stick. Sa tikman ko na lahat guys ng flavor nila, no? Grabe. It's just as good as it looks. Masarap lahat. Walang tapon. Masarap lahat. Honest review to guys, no? Pero ayun, irarate ko sila guys, no? Sa panlasa ko. Ang nagustuhan ko is ito, yung kanilang, itong orange na to, itong may caviar. Classic Kani. Sarap guys. Sobrang sarap. Una pa lang yung impression ko sa kanya, yung una pa lang na parang napapikit ako na basta masarap siya, masarap siya. Next is ito, California Maki na ito, o Kani Salmon. Kani Salmon yata ito guys. Ito, yung merong mango, tapos may pipino. Sobrang nagko-complement yung lasa niya guys. At meron pang crab stick din. Tapos yung next is, wala lang next, pantay na itong dalawang to. Itong cheesy and itong California Maki. California Maki kasi is common din na nakakain natin, no? Pero itong dalawa, ito, bago to sa akin. Itong classic kanin na to. Kasi sa ibang natitikmang ko, hindi kabya yung ginagamit nila. Yung sobrang, ang tawag nito, sobrang chop lang o generate na, ang tawag nito, carrots yung ginagamit. Ito hindi. So, ay yung isa sa kinukonsider natin pag bibili tayo ng baked sushi, no? Sa hindi tinitipid yung ingredients. At yun ang masasabi ko. Kaya nare-recommend ko yung baked sushi by Honey. Kasi hindi sila nagtitipid sa ingredients. Saka authentic talaga. Caviar talaga yung ginamit nila. Yung iba kasi nga kagaya sinabi ko, carrots lang. Kung ito, oh. Masasang pa sa bibig ko. Ang sarap. Ang sarap niya, guys. Tapos ito, itong cheesy niya. Though makapal yung ano, makapal yung cheese niya. Ayan, makapal yung cheese niya. Kitang-kita niyo naman, makapal yung cheese niya. Hindi na overpower ng cheese yung lasa ng tuna. Yung iba kasi na cheese, di ba? Makalat. So, hindi na overpower. Sobrang nagko-complement yung flavor ng tuna sa kanang cheese. At ito yung pangalawang favorite ko, di ba? So, yung iba kasi, di ba, ayaw nang may mangga yung kanin. Ito, hindi. Tingin ko magugustuhan nyo to, guys. Sobrang nagko-complement lahat ng flavor ng ingredients. Nakakatuwa. Ang galing. Isa sa kinoconsider ko is yung presentation nila, yung lasa, hindi maalat. Kasi yung ibang natikman ko nito medyo may alat eh. May alat sila. Meron talagang aftertaste. So yung nakakatuwa sa kanila, doon natikman ko na may iba-iba silang flavor. Yung lasa, bawat kain ko, nagsasavor talaga siya. May iwan talaga sa panlasa mo. Yung kanya-kanyang lasa ng pagkain nila. Sobrang sarap. Winner ka dito, Mai. Good job. Ang galing. So natapos ko na siyang i-rate guys at i-share ko na to sa family ko, di ba? So ayun. Punta muna tayo. Magkano ba yung per tray sa mga nagtatanong ko? Magtatanong sa akin, magkano ba yung servings nila per tray? So ito. Pa-like and share naman guys sa kanilang FB page guys. Sa ganyan logo. Baked Sushi by Honey. Yan, nag-offer ng food delivery service na baked sushi and yung mga dream cake or cake in can goodies nila. So tignan muna natin. Balik muna tayo guys sa sushi kung magkano ba ang per servings nila, no? Kala. Pinadala ni Honey sa akin yung price list pero nandun sa ano sa phone na ginagamit ko ngayon na pang video. Saan ba? So ito. So yung classic kanin nila guys which is yung favorite ko. So meron tong small pala. So ito napa large tray yung pinadala sa akin eh ng ano ng baked sushi. Napaka generous nila guys. So magkano ba guys yung classic kanin nila? So yung small is 300, yung medium is 550, yung large tray nila is 1250. So ayun, i-message niyo na lang guys si Honey guys kung pang ilang tao ba yung pwedeng makain doon sa per tray nila. Pero tingin ko, ito kasi large tray kung pinadala niya sa akin, no? So, tingin ko, lagpas 10 dito. Pero depende naman, syempre, kung gaano katako ba yung kakain. So, yung next is yung California Maki. Yung pangatlong favorite ko. Yung small nila is 350, medium size 600, large is 1,200. Yung spicy cheesy tuna nila, guys. Yung sinabi ko, yung makapal yung cheese. Yung small is 400, medium size is 700, yung large nila is 1,400. Yung Kani Salmon nila, yung pangalawang favorite ko is small 450, medium size 750, and yung large tray nila is 1,450. So, i-message nyo lang guys si Honey guys. Mag-drop kayo guys sa kanilang FB page for inquiries. So, yan. Paki food review is yung kanilang cake in can kasama aking apprentice. Isang apprentice talaga yung anak ko. Napakabait. One and only poging baby boy na si Siyang. Hi ka naman baby ko. Hi ka naman. Ang takaw. Hi. So yan. Kunin na natin ating dream cake sa aking mahiwagang rep. Huwag ka mo siya anak. Ganyan hawak. Ito yung kanilang cake in can. So unahin muna natin itong may tatlong flavor. Blueberry, strawberry, and mango. Invite ako na gaya. So, ayan siya, guys. Muna yung kanilang mango cheesecake. So, tignan niyo yung pagkaka-arrange nila. So, nasa ilalim yung base nila. Ewan ko kung parang
ano yata to, Graham yata to. Tapos yung kanilang cheesecake, yung sa pangalawang layer, at yung toppings nila is yung mango. Tikman natin. So may panlasa pa ako, guys. Ang sarap. So ako muna titigyan bago yung anak ko, kasi pag siya yung kumamigyan, baka maubos na. Next, natitikman natin yung wait lang, baby, si mami muna. Yung wait na titikman natin is yung strawberry cheesecake nila. So ayun, gamit na lang tayo ng tinigyan, kasi baka maghalo na yung lasa. So ito yung kanilang strawberry. Wait lang, baby, ah. So parehas lang sila, guys. Yung base nila is Graham yata to, eh. Crushed Graham na inano ng butter. Tapos sa second layer nila is yung cheese cake. Tapos nasa toppers nila is yung strawberry. Sobrang nagko-complement, guys, yung lasa. So last na, guys, titikman ko bago kay padig sa anak ko. So ako muna mag-rate bago siya. Kasi pag siya kumain nito, ubos na to lahat. So yung next naman nila is yung blueberry. Ang hirap. Ang hirap naman i-rate. Yung anak ko naman, sige. Sabihin mo kay mami, ito ng lasa, ha? Parta sa video ni mami, yung anong masasabi mo? So, una niya tinikman is yung mango cheesecake. Ay, masasabi mo? Sabihin mo, anong lasa? Masarap. So, una niya tinikman is yung mango cheesecake. So, next naman is yung strawberry. Sige, anak, tikman mo. Sabihin mo kung ano yung panlasa mo. Ano masasabi mo? Sarap. Parang lahat naman din sa'yo masarap, eh. Pares tayo ng dila, anak, eh. So, ang kasarapan dito sa kanilang green cake is hindi siya matamis. So, yung blueberry medyo maasim siya, di ba? Itong blueberry nila, sobrang nagko-complement siya sa cheesecake. Sobrang sarap ng cheesecake nila, guys. Ang moist niya, guys. Tawagin sa kanilang cheesecake, guys, is napaka... Kaya, ang kapal ng cheesecake nila, guys, so... Hindi siya buhaghag. Siksik, guys. Siksik sa, siksik sa laman. Ang perfect ng pagkakagawa. Siguro dahil, syempre, may bakery na rin sila, di ba? Parang na-master na niya yung paggawa ng kanilang cheesecake. Yung base nila, o, tignan mo. Kadalasan ka, cheesecake, sa mga natikmang ko na cheesecake, is yung base part, yung, ang tawag nito, yung pinakailalim, yung parang Graham, medyo makati yun sa lalamunan. At nakakatawa, dahil dito sa may Baked Sushi, yung kanilang tin and can, yung pinaka-base part na itong cheesecake is hindi makati sa lalamunan. Yung iba kasi natikman ko is medyo nakakasamay. So, ito hindi. Sobrang nagko-complement yung flavors niya, guys. From yung toppings niya, mapa-blueberry man, strawberry, mango, cheesecake, then yung base part na parang Graham. So, good job, guys. Good job, good job, good job, good job. Baked Sushi by Honey, guys. Sobrang sarap. At talaga namang nagustuhan din naman ng anak ko kasi parang halos maubos niya na to. Diba? Halos maubos niya na yung can. Ang kanilang chocolate dream cake, guys. So, teka lang. Iinom muna ako ng tubig. So, eto na, guys, ha. So, ako muna, guys, ng titikim. Kasi ayoko ipatikim sana ako kasi baka maubos nito agad. Wait lang, si yan. Si mami muna, ha? Tignan niya yung flavor na. So, tignan nyo, guys, yung kanilang chocolate dream cake, guys. Cake nila is may limang layer. Yung unang layer is yung moist cake. Pangalawang layer is yung bitter chocolate filling nila. Yung third layer nila is the ganache filling. Tapos yung may design-design, yun yata yung crackling chocolate. Tapos yung nasa ibabaw is yung cocoa dust.
So sa tingin ko, kahit hindi mo siya ilagay sa ref, tapos diba, kasi sa Novaliches pa yung ano nila, yung store nila. So kahit hindi mo siya ilagay agad sa ref, hindi siya, okay siya. Hindi, walang kang kailangan ano, kung matutunaw ba o ano. Kasi sobrang compact ng ingredients niya, yung chocolate niya, yung moist chocolate niya, sobrang ganda ng pagkaka-bake niya, hindi buhaghag. Sobrang hindi buhaghag. Siguro dahil kasi matagal na nga silang gumagawa ng mga gantong cakey, kasi nga, di ba, may bakery sila. Sarap. At nakagandaan doon, hindi siya masyadong matamis. Kahit nakailang chocolate siya, nagko-complement guys yung iba't ibang klase ng chocolate dito sa kanilang chocolate dream cake, chocolate dream cake in can. So yung unang natikman ko nito is yung lasukre. Isa rin yung sa masarap, isa rin yung sa favorite ko. Pangalawa is yung kay, sino ba yun? Schoolmate ko yun eh, yung natikman ko na ganito. Masarap din yun. Tapos ito na, yung pangatlong chocolate dream cake na natikman ko. Actually lahat sila masarap. Enjoy homemade goodness from Baked Sushi by Honey, a local business that began with a mother's love. Discover for yourself and fall in love with the addictive flavors. Anytime I'm feeling alone, there'll be a text from you on my phone, just to say you're thinking of me. And when we in the car, I know it's only me you see. Love the way you have my back, and how when I make no sense, you still understand when nobody else can. Hanging with you while you're hanging on my arm, and I like it. Your hand on my hand while you're kissing. FYI for this video, I'm no gluten, I'm an explorer of food, I'm not a chef. Anyway, you can just eat good food, you got to talk about it too. And you got to talk about it to somebody who understands that kind of food. Defensive me here! Let's support small business, laban kaya natin ang pandemic. So for more videos, check out my blog for more food reviews, travel, and food trip. Please search Aryan Camille Miranda in YouTube and please don't forget to hit like, share, and subscribe. Thank you guys, let's live, love, and eat bubble. It's the best love that could ever be.